Konnichiwa, minasang, o genki desu ka? Welcome sa aking channel mga kababayan. Halina at mag-Nihongo tayo. Sa leksyong ito, ating tutukan ang mga double particles. Halimbawa, dewa, niwa, nimo, tono, at iba pa. Isa itong malaking topic, kaya nahahati ito sa dalawang leksyon. At ito ang part 1. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Sa leksyon 22 hanggang 24, ating tinalakay ang 13 sa pinakakomon na Japanese particles. Kung mamaster mo ang 13 ito, pwede kang magiging fluent sa Nihongo. Ating reviewin ng madalian kung ano ang 13 na ito. Ang una ay ang wa, na sinusulat gamit ang hiragana na ha, at ang gamit ng wa ay ang pagtukoy ng topic ng sentence at paghahambing ng dalawang bagay na magkaiba. Ga, na tumutukoy ng subject ng sentence, at kung ikabit ito sa isang verb, ibig sabihin ay pero o ngunit. Ang no, na nagpapahayag ng pagmamay-ari. Ang mo, ay tumutukoy ng pagsasakop o pagsasama. Ang ka, na kinakabit sa dulo ng sentence upang ang sentence ay magiging katanungan. Nagpapahiwatig din ito ng pagpipilian. Ang ni, na may pinakamaraming gamit sa loob ng sentence. Ang ni ay nagpapahiwatig ng direksyon ng kilos, destinasyon, pagpasok, indirect object o para kanino ginagawa ang action, specific time o takdang oras, at pagbabago. Ang na nagpapahayag ng direksyon at destinasyon, sinusulat ito gamit ang hiragana na he. Ang ay pwedeng palitan ng ni. Ang de, na nagpapahayag ng lokasyon ng action, paraan, at pagsusuma total. Ang wo, na nagpapahiwatig ng direct object o sumasagot sa tanong na ano sa ating verb, at nagpapahayag ng daanan. Ang to, ito'y tumutukoy ng at o and, at nagmamarka ng mga quotations. Ang ya, na ibig sabihin ay at iba pa. Ang kara, na nagmamarka ng simula o starting point at pinagmulan. At ang made, na nagmamarka ng hantungan at hangganan. Kung makabisado mo ang 13 na ito, pwede ka nang magiging fluent sa Nihongo dahil alam mo na kung paano bumuo ng mga Japanese na pangungusap. Ang susi upang maiintindihan mo ang meaning ng double particles ay ang pag-alam kung ano ang gamit ng bawat isa na nasa kombinasyon. May 4 na malalaking grupo ng mga double particles. Ang unang grupo ay ang mga double particles na humahambing at sumasama, o ang mga contrast and inclusion double particles. Ito ang mga particles na wa bilang contrast at mo bilang inclusion na kinukumbina sa mga ibang particles katulad ng ni, to, de, kara at made upang pumorma ng kombinasyon katulad ng niwa, nimo, towa, tomo, dewa, demo, karawa, karamo, madewa at mademo. Titingin tayo ng mga ehemplo mamaya. Ang pangalawang grupo ay gumagamit sa pattern na y particle no x, kung saan ang x at y ay mga nouns. Tandaan na ang no ay tumutukoy ng pag-aari. Ang 6 na particles na pwedeng nasa harap ng no ay de, to, mo, kara at made upang pumorma ng mga kombinasyon na y de no x, y no x, y to no x, y mono x, y kara no x, at y made no x. Ang pangatlong grupo ay sumusunod sa pattern na sentence no plus ibang particle kung saan ang no ay ginagamit bilang nominalizer. Atin ang pinag-aralan ang nominalization gamit ang no sa leksyon 44. Ang particle na sumusunod sa no ay pwedeng kahit alin sa 8 ito. Wa, ga, ni, ka, mo, de, wo, at to upang pumorma ng kombinasyon na noa, noga, noni, noka, nomo, node, noo, at noto.
At ang pang-apat na grupo ay mga miscellaneous double particles katulad ng made ni made, at karaniwa. Ngayon, tutukan natin ang unang grupo. Madali nating maiintindihan ang unang grupo gamit ang matrix o chart na ito. Tandaan, ang particle wa ay humahambing, samantalang ang particle mo ay sumasama o sumasakop. Kaya ang mga kombinasyon nila ay magkatunggali. At ito ang 5 mga particles na pwede silang gumawa ng kombinasyon. Ang ni na tumutukoy ng indirect object, para kanino ginawa ang action o ang target natin. Ang to na tumutukoy ng kasama o partner. Ang de na tumutukoy ng lokasyon ng action. Ang kara na nagmamarka ng pinanggalingan o pinagmulan. At ang made na tumutukoy ng katapusan o hantungan. Ngayon, tatalakayin natin ang ibig sabihin ng mga kombinasyon isa-isa. Niwa, halimbawa, X niwa. Ang ating target X, salungat sa mga ibang target, ay nantoka-nantoka. X nimo, ang ating target X ay katulad sa mga ibang target, ay nantoka-nantoka. X toa, ang ating partner X, salungat sa ibang mga partner, ay nantoka-nantoka. X tomo, ang ating partner X, katulad ng mga ibang partner, ay nantoka-nantoka. X dewa, ang lokasyon X, salungat sa ibang lokasyon, ay nantoka-nantoka. X demo, ang lokasyon X, halintulad sa ibang lokasyon, ay nantoka-nantoka. Ibig sabihin din ng demo ay kahit na, at atin na itong tinalakay sa leksyon 50. X karawa, ito'y dumidiin ng pinanggalingan na X, salungat sa ibang mga pinanggalingan, ay nantoka-nantoka. X karamo, ang pinanggalingan na X ay halintulad din sa mga ibang pinanggalingan. X madewa, dinidiin ang hantungan na X kumpara sa ibang mga hantungan. X mademo, ang hantungan na X ay halintulad din sa ibang mga hantungan. Nakakalito pang isipin pero kaklaro ito pag makita mo na ang ating mga ehemplo. Tignan natin ang unang kombinasyon, X niwa at saka X nimo. X niwa muna. Tanaka-san niwa sushi wa oishiku nai desu. Tanaka-san niwa sushi wa oishiku nai desu. Ito ay niwa. Para kay Mr. Tanaka, salungat sa ibang mga tao, ang sushi ay hindi masarap. Ngayon naman ang X nimo. Tanaka-san nimo sushi wa oishiku nai desu. Tanaka-san nimo sushi wa oishiku nai desu. Para kay Mr. Tanaka, halintulad sa ibang tao, ang sushi ay hindi masarap. Pag niwa, salungat sa ibang tao. Pag nimo, halintulad sa ibang tao. Isa pang ehemplo, watashi ni wa bentsu ga ichiban oshare na kuruma desu. Watashi ni wa bentsu ga ichiban oshare na kuruma desu. Para sa akin lang, ewan ko sa ibang tao, ang Mercedes-Benz ay ang pinakamagarang kotse. Ngayon naman ang nimo. Watashi ni mo bentsu ga ichiban oshare na kuruma desu. Watashi ni mo bentsu ga ichiban oshare na kuruma desu. Para sa akin, halintulad ng sa mga ibang tao, ang Benz ay ang pinakamagarang kotse. Ngayon, nakita mo na ang diferensya ng nuance ng meaning, niwa at saka nimo? Ang ni ay tumutukoy din ng direksyon o destinasyon. Sa ehemplong ito, ang topic natin o ang X ay isang destinasyon. X niwa muna. Konkai no yasumi wa London ni wa ikimasu. Konkai no yasumi wa London ni wa ikimasu. Sa bakasyong ito, pupunta ako ng London pero hindi sa mga ibang lugar. Ito ang nuance ng niwa. Ngayon naman ang nimo. Konkai no yasumi wa London ni mo ikimasu. Konkai no yasumi wa London ni mo ikimasu.
Sa bakasyong ito, pupunta rin ako ng London. Bale, bukod sa London, pupunta rin ako sa ibang lugar. Ito ang nuance ng nimo. Isa pang ehemplo. Raishu, Tokyo ni wa shuchou shimasen. Raishu, Tokyo ni wa shuchou shimasen. Sa darating na linggo, hindi ako magbi-business trip sa Tokyo, pero magbi-business trip ako sa ibang lugar. Ito ang nuance ng niwa. Ngayon naman ang nimo. Raishu, Tokyo ni mo shuchou shimasen. Raishu, Tokyo ni mo shuchou shimasen. Sa darating na linggo, hindi rin ako magbi-business trip sa Tokyo. Bale, hindi ako magbi-business trip sa ibang lugar at hindi rin sa Tokyo. Yan ang nuance ng nimo. Ang susunod na kombinasyon ay ang towa at tomo. Towa muna. Tanaka-san to wa tenis o shitai desu. Tanaka-san to wa tenis o shitai desu. Gusto kong makipag-tennis kay Mr. Tanaka, pero hindi sa ibang tao, kay Mr. Tanaka lang. Tanaka-san to wa. Ito ang nuance ng towa. Tomo naman ngayon. Tanaka-san tomo tenis o shitai desu. Tanaka-san tomo tenis o shitai desu. Gusto kong makipag-tennis din kay Mr. Tanaka. Bale, gusto kong maglaro ng tennis kasama ibang tao, pati na rin kay Mr. Tanaka. Isa pang ehemplo. Anna yatsu to wa tsukiatte wa ikenai. Anna yatsu to wa tsukiatte wa ikenai. Di ka pwedeng makipaghalubilo sa taong yan. Pag sa taong yan, di pwede. Pero sa iba, pwede. Ngayon naman, tomo. Anna yatsu to mo tsukiatte wa ikenai. Anna yatsu to mo tsukiatte wa ikenai. Di ka pwedeng makipaghalubilo pati sa taong yan. Di pwede sa iba, di rin pwede sa taong yan. Ito ang nuance ng tomo. Ang susunod ay ang dewa at demo. Tandaan na ang de ay tumutukoy ng lokasyon ng action. Ex-dewa muna. Nihon de wa ojigi ga futsuu desu. Nihon de wa ojigi ga futsuu desu. Sa Japan, ordinaryo ang pagbabaw. Sa Japan lang ito, kasi hindi ordinaryo ang pagbabaw sa mga ibang bansa. Nihon de wa, sa Japan lang ang pag-uusapan natin. Ito ang nuance ng dewa. Ngayon naman ang demo. Nihon de mo ojigi ga futsuu desu. Nihon de mo ojigi ga futsuu desu. Sa Japan rin, ordinaryo ang pagbabaw. Ordinaryo ang pagbabaw sa Japan, halimbawa sa ibang bansa katulad ng China at saka Korea. Siguro ang pinag-uusapan ay yung mga bansang nagbabaw at ang Japan ay isa nito. Isa pang ehemplo. Canada de wa yuki ga 4月まで降ります。Canada de wa yuki ga 4月まで降ります。Sa Canada, pero hindi sa ibang bansa, nag-i-snow hanggang Abril. Ngayon naman ang demo. Canada demo, yuki ga 4月まで降ります。Canada demo, yuki ga 4月まで降ります。Sa Canada rin, katulad ng ibang lugar, nag-i-snow hanggang Abril. Siguro, hinalintulad ang Canada sa mga ibang bansang katulad ng Sweden o Norway na nag-i-snow hanggang Abril. Ang ex-dewa ay pwede ring ibig sabihin sa kaso ni X. Halimbawa, sugaku dewa Jiro-kun wa tokui desu. Sugaku dewa Jiro-kun wa tokui desu. Pagdating sa math, magaling si Jiro. Bale, sa math lang, pero ewan sa ibang subject. Yan ang nuance ng dewa. Ngayon naman ang demo. Sugaku demo Jiro-kun wa yoku dekiru. Sugaku demo Jiro-kun wa yoku dekiru. Si Jiro ay magaling din sa math. Bale, si Jiro ay magaling di lang sa math, kundi pati na rin sa mga ibang subjects. Isa pang ehemplo. Boku no tokei de wa mou 10時です。Boku no tokei de wa mou 10時です。
Sa relo ko, alas 10 na. Sa relo ko lang. Ewan ko kung sa relo mo o sa relo ng ibang tao ay alas 10 din. Sa akin lang. Ngayon naman ang demo. Boku no tokei demo mou 10 ji desu. Boku no tokei demo mou 10 ji desu. Sa relo ko rin, alas 10 na. Bale, sa relo niya, sa relo mo, pati na rin sa relo ko, boku no tokei demo, alas 10 na. Ngayon, ang demo ay pwede ring ibig sabihin ay kahit na at atin na itong tinalakay sa leksyon 50. Halimbawa ang sentence na ito, Sore wa kodomo demo dekiru shigoto da. Kore wa kodomo demo dekiru shigoto da. Yan ay trabaho na kahit bata pwedeng gawin. Ang demo ay pwede ring ibig sabihin, how about some nantoka tuwing nag-aalok tayo ng suwestyon? Ocha demo dou desu ka? Ocha demo dou desu ka? Kahit magtsaaman lang tayo, karaoke demo shimashou ka? Karaoke demo shimashou ka? Magkaraoke man lang tayo. Ang demo ay pwede ring ibig sabihin ito o ito kung affirmatibo ang verb at pwede ring ibig sabihin hindi ito ni hindi rin ito kung ang verb natin ay negatibo. Kanemochi demo, bimbo demo, ningen ga ikiru tame ni wa kirei na kuki ga hitsuyou da. Kanemochi demo, bimbo demo, ningen ga ikiru tame ni wa kirei na kuki ga hitsuyou da. Mamayaman man o mapobre man, ang tao ay kailangan ng malinis na hangin upang mabuhay. Isogashi toki wa yakan demo, shumatsu demo, seisan lain wa tomerarenai. Isogashi toki wa yakan demo, shumatsu demo, seisan lain wa tomerarenai. Tuwing busy, hindi pwedeng pahintuin ang assembly line, gabi man, ni weekend man. At ang demo ay kumukumbina rin sa iba't ibang interrogative pronouns upang bumuo ng mga bagong pronouns. Dare demo, kahit sino. Dare demo, kahit sino. Nandemo, kahit ano. Nandemo. Itsu demo, kahit kailan. Itsu demo. Doko demo, kahit saan. Doko demo. Ang susunod nating set ng particle combination ay ang karawa at karamo. X karawa mula kay X pero hindi mula sa iba. Kay X lang. Otoshidama wa oba-san kara wa ikura moratta no? Otoshidama wa oba-san kara wa ikura moratta no? Oba-san kara wa mula kay lola pero hindi mula sa ibang tao. Tungkol sa otoshidama o regalong pera na binibigay ng mga nakakatanda sa mga nakakabata tuwing bisperas ng bagong taon, kostumbre ito ng mga Hapon, yung mula kay lola, magkano ba natanggap mo? Ngayon, ang ex karamo na ibig sabihin yung galing din kay ex. Otoshidama wa oba-san kara mo moratta yo. Otoshidama wa oba-san kara mo moratta yo. Yung mga otoshidama, nakatanggap din ako mula kay lola. Bale, di lang si lola ang nagbigay sa akin ng otoshidama, pati na rin ibang tao. Amerika kara no ryūgakusei wa imasen ga, Canada kara wa kiteimasu. Amerika kara ryūgakusei wa imasen ga, Canada kara wa kiteimasu. Ang Canada karawa o galing Canada ay kinukumpara sa mga galing Amerika. Walang mga foreign students na galing Amerika, pero yung mga galing Canada, Canada karawa ay dumating na, kiteimasu. Ngayon naman ang karamo. Ryūgakusei wa Canada dake janaku, Philippine kara mo kiteimasu. Ryūgakusei wa Canada dake janaku, Philippine kara mo kiteimasu. Tungkol sa mga foreign students,
Hindi lang galing Canada, kundi yung mga galing Pinas ay dumating na rin. Philippine karamo, yung galing Pinas din, andito na, hiteimasu. Ngayon naman ang madewa at mademo. 5時まではまだ仕事です。5時まではまだ仕事です。5時まではhanggang alas 5. Hanggang alas 5 lang at hindi lalampas. Ang hanggang alas 5 ay trabaho. Lampas alas 5, wala nang trabaho. Ngayon naman ang mademo. 5時までもまだ仕事です。5時までもまだ仕事です。5時までもkahit alas 5 na, trabaho pa rin. Ang mademo ay ginagamit din sa mga iilang set expressions kagaya ng itsumademo na ibig sabihin magpakailanman. Itsumademo kimi no koto ga wasureraremasen. Itsumademo kimi no koto ga wasureraremasen. Hindi kita malilimutan magpakailanman. Isa pang set expression ay ang dokomademo na ibig sabihin kahit hanggang saan pa. Dokomademo anata wo ouen shimasu. Dokomademo anata wo ouen shimasu. Susuportahan kita kahit hanggang saan pa. Susumahin natin ang leksyong ito na part 1 ng ating leksyon tungkol sa mga double particles. Ating tinutukan ang mga double particles na nagpapahayag ng paghahambing at pagsasama o contrast and inclusion. Sa susunod na leksyon, ating tatalakayin ang part 2 na tungkol sa double particles groups 2, 3, at 4. Salamat sa pagpapanood at kita ulit tayo. Patutsude, mata aimashou. Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasana at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no benkyou ni gambatte kudasai. じゃあまたね。